Hi mga kapiyaters! Welcome back to my channel. My name is Yvonne, ang kaagapay nyo sa puyatan. Ayan, pang ilan na to? 21 days, 22 days na lockdown. And for today, dahil wala akong magawa, wala pala ng mata ko. Wala akong magawa, meron akong itatry. Actually, binili ko to, but parang hindi ko siya nagamit kasi sobrang busy, and sometimes dahil sa schedule ko, pagising ko, tapos na. So, iniiwasan ko na talagang maglagay ng wax sa buhok ko or anything na kasi numinipis na yung buhok ko. Alam mo na tumatanda na, ha? So, meron akong biniling product and we'll review it kung effective ba siya na pang groom ng hair ng madali at saka hindi na kailangan maglagay ng wax. Okay? So, watch until the end of the video para malaman natin kung effective pa or baka hindi lang ako marunong gumamit. So comment down below if mas marunong kayong gumamit nito at alam nyo kung paano siya gamitin na mas effective kasi first time ko siya itatry. Okay? And don't forget to subscribe to my channel. Just hit that subscribe button in the description field. You can also press that bell notification icon so you can get notifications in case I'll have new videos in the future kahit ano lang naman ginagawa ko. Okay? Alright. So, actually, ito yung pinili ko. Ay, wait lang. Di kita. Kita natin. That's modeling comb. So, actually, marami siya sa Facebook. Ito yan. Madami siya sa Facebook. Pero, parang ang gadling kasi ng paggagawa na sa Facebook. Ito, try natin kung totoo, okay? Try natin kung totoo. Ayun. Natin. Okay. So, sabi dito, ayan, up, down, down, straight, volumize, down, straight, modeling comb. So, ito daw yung mga ginagamit ng mga models. So, tingnan natin kung effective pa. So, teeth comb, ganyan. Okay, anyhow. Try natin. Nag-prepare na ako ng saksakan. So, tingnan mo, nare-remove siya. So, para siyang suklay na hindi masyadong suklay. Ganyan. So, saksak lang natin sandali. Oops. Tapos may pindutan. Ayan, pag umiilaw na, hintayin lang natin siguro uminit. Ayan. Para matry natin. Try natin kung mag-volumize yung hair. Kasi yun yung problem ko dahil manipis na yung hair ko. Hindi ko siya uminit. Ayan. So, ito na lang gawin natin, guys, rather than posting anything that's so negative about what's going on. Diba? Ang hirap-hirap ng kasi ang daming iba perfect. Gusto nila perfect yung maibigay ng na gobyerno. Walang ganun. Dapat makiisa na lang tayo. Sabi nga ni John F. Kennedy, huwag mong tanungin kung ano yung naiambag ng bansa sa'yo o ng gobyerno sa'yo. Ang tanungin mo, ano ba ang naiambag mo sa gobyerno? At in this pandemic time, ang magagawa mo lang is wag nang magpabigat pa. In-expect nyo na yung presidente makapagbigay ng solid na solusyon para ma-resolve yung problema. Come on. Yung sa classroom nga lang, napatatahimikin natin yung mga estudyanteng nagkukuda. Ang hirap nga. How much more yung 109 million Filipinos na 109 na yata, hindi na siya 104 million. Isang taon pa lang, 5 million na dagdag yata. I don't know. 104. Ayan, guys. So, tinatry ko siyang i-volumize pa side dito. Natin kung mababago ba yung tsura. Okay. So, later. Tapos ito pa. So, pero may na-realize din talaga ako, guys. So, may mga 4-piece na parang monthly binibigyan yung medyo less fortunate. And that's okay because we're trying to help our fellow Filipinos, ha. Pero, na-realize ko, ako nagbabayad ako ng tax. Ano yung privilege ko? Ano yung nakukuha ko out of this? So, parang puro tulong na lang. Sana, yung mga tinutulungan nagkaka 4-piece, tinutulungan din yung sarili. Pero yung iba, hindi na nagtatrabaho kasi may ayuda naman every month Sapat naman na sa kanila kumakain ng 3 beses sa araw.
Pero kawawa din yung mga middle class. So I think it's the perfect time to create a law or bill na giving privileges dun sa mga taxpayers, especially sa middle class. Kasi sometimes akala nila just because we're able to work at medyo maganda yung trabaho compared dun sa mga nasa lower level, ibig sabihin na medyo madami na tayong ipon and everything. O aminin natin, nagrereklamo din tayo kasi wala tayong tulong, pero pag wala pang quarantine, walang pandemic, Starbucks ng Starbucks, kain dito, kain doon, hindi, and guilty ako doon guys ha, hindi naman din, kaya naghihintay nga ako, parang patapos na lang yung quarantine, extend na nga lang, wala pa akong nare-receive na ayuda, or baka hindi ako pwede kasi nagre-rent lang ako, I don't know. Anyhow, ayan na siya. Parang hindi ko na-feel yung effectiveness niya guys, pero baka hindi lang ako marunong, so please comment down below kung paano to. Pero nakikita ko naman na nag-straight siya ng pa very light. Ayan. O hindi ko ini-endorse to ha, tinatry ko lang talaga yung product na to. Para for those guys or girls probably na ayaw nang gumamit na kung ano-ano sa buhok, para maiwasan yung pagkalagas ng buhok or mas numipis pa dahil sa treatment. Medyo okay, medyo umokay naman siya, guys, medyo effect naman siya. Parang feeling ko hindi talaga ako marunong gumamit masyado, pero I think na it's working naman. And I think this is the best way to eliminate na yung paggamit ng wax, especially for guys. Diba minsan tamad natin, pagdating natin sa bahay, hindi na tayo naliligo, so kinatutulugan na natin yung wax, and nagkakaroon tayo ng balakubak, ganyan. Tapos it blocks na yung sa opening ng hair, kaya naglalagas yung buhok. If syempre parang ang pangit, diba, pag manipis na yung buhok natin. Umi-effect naman siya guys, hindi ko lang sure kung ganito tamang paggamit. So please let me know yung mga gumagamit na nito or matagal nang gumagamit. Please comment kung paano siya gamitin. Pero nakita ko may effect naman, medyo nagbago naman siya. Medyo okay naman. So this is, they call it modeling comb. That's around 1,200. For me, it's going to take time. So kailangan pang modeling lang talaga siya na meron yung may time talaga mag-ayos ng sarili. Pero for those who are working people na magmadali, medyo hindi siya masyado. Siguro gagamitin mo siya pag may mga occasions na kailangan mo na medyo maayos, tapos natural yung pagkakagawa ng buhok mo, walang wax, tapos medyo firm yung ng buhok. I think it's going to work. Okay? I'm not endorsing the product, I'm just trying to test it for myself. So I'm hoping that it helps you kung merong nag-iisip na i-try, try na bumili kasi nandiyan marami siya sa Facebook. Yan. Okay, thank you guys for watching. It's a little effective but it's not what I expected. But again, comment down below kung mas marami kayong alam kung paano siya gamitin. Thank you guys again for watching. See you guys again next time. Have a good one.